So para mas tipid, ito pang super hack. Para mas tipid tayo sa gasolina, guys. Off aircon, open air. Tangina. Ang galing! Ito yung main event, no? So kumain ako, libre lang. So libre lang. So ito yung newlyweds. Congrats guys, eh. Thank you, thank Hi you. na lang kayo. So, Thank you sa kotse ni Alvin. Oh, thank you, the best. so, The service. so may nabudol na naman ako. The best service. 2017 pa kami binubudol niya. Send ko to sa ano. So ngayon tapos na yung wedding. Pero service pa rin nila ako today hanggang tomorrow. So nakabudol ako. So nakakonect na ako sa wifi. Tapos nagkape na rin ako. Ang galing! Ang galing! Magaling kang kupal ka. No, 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 no. Magaling kang kupal ka. Oh, he tried it. Dream, dream, dream when I want you in my arms when I want you. Alright, what's up sa inyo mga kapogi? So meron nga tayong fuel price increase to. Kailangan natin magpa-full tank today para maiwasan natin yung 5 pesos per liter increase sa diesel. So dito tayo ngayon sa may Petron para medyo quality naman yung kakarga natin, di ba? Right. So currently 54.77 ang diesel. So ngayon papa-full tank agad tayo, guys. Boss, full tanks agad. Trigger 1 lang, ha. Magaling kang kupal ka. Bukas na increase na. Bukas na taas. Bukas na tataas, no? Trigger 1 lang. No, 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 no. Okay. So sabi ko nga trigger 1 lang, no? So isa yun sa mga driver hacks para sa mga ating mga biyahero. So pag sinabi mo kasing trigger 1, yung nozzle nung ginagamit nila sa pang shoot nung sa gas, Ang galing! Ang galing! yung trigger 1 lang nila para hindi ganun kalakas yung pressure ng hangin para pumasok yung fluid or nung gasoline. So yung para trigger 1, para kaunti lang yung pressure, mas maraming liquid ang papasok. So yun. So di ko lang sure kung legit nga yun, but let's see, no? Kasarap ay. Full na nga ay. No, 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 no. Super. Oh shit. So sinasagad pa nga niya, guys, yun, para mas puno. So tangin na to, tayo puta. Alright, so tapos na nga tayo magpa full tank, no, guys. So kailangan natin mag-invest sa gasoline because ito ang workhorse natin sa Innova. So ngayon so sa 2.5 na gasoline ng diesel, so total siya ng ilang liters ba to? So total of 45 liters. Pero syempre kanina hindi mo na nagpa-test ng as in zero talaga eh. So ang Innova kasi ang alam ko. So 60 ang full tank niya. So ngayon meron tayong 738 na kilometer para magamit nga itong full tank na to. Okay, sige, later na lang guys, no? Power. So para mas tipid, ito pang super hack para
para mas tipid tayo sa gasolina, guys. Off aircon, open air. Tangina. Ang galing! A few moments later. Ito yung main event, no? So kumain ako, libre lang. So libre lang. Ano ba yung sila? Wala. So ito yung newlyweds. Wait lang. Congrats guys, ha. Thank you, thank Hi you. na lang Thank you. kayo. So, Thank you sa kotse ni Aldrin. Oh, thank you, the best. so, The best service. so may nabudol na naman ako. The best service. 2017 pa kami binubudol niya. Send ko to sa ano, sa group chat natin. Quiet, sinabi. Ipapakita ko lang. Download ko lang. Magaling kang kupal ka. No, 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 no. A few moments later. Alright guys, so dito nga tayo ngayon sa Tagaytay. So galing tayo sa isang wedding, no? So wedding to ng dati kong client sa tour. So ngayon tapos na yung wedding, pero service pa rin nila ako today hanggang tomorrow. So nakabudol ako. What the fuck? Sinama nila ako dito sa Airbnb nila. So tara, medyo kapala natin mukha natin. Let's go. Alright, so dito nga tayo. So, nakakonect na ako sa wifi. Tapos nagkape na rin ako. Ang galing! Ang galing! Magaling kang kupal ka. No, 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 no. Magaling kang kupal ka. Oh, he tried it. Magaling kang kupal ka. Ay, so sarap matulog guys. No, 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 no. Ni-stock niya na ako ah. Magaling kang kupal ka. Target locked. A few moments later. Kailangan mo bang sunduin kita pag nawawala ka? Kailangan mo ba ng gabay at kamay na mahahawakan? Kailangan mo ba ako? Sabihin mo na lang pangalan. Sabihin mo na lang pangalan ko para ika'y masamahan. Kailangan ko onting sandali at pagkasama ka. Huwag magmadali, hindi mo na kayang mag-isa. Agad akong pupunta. Siyempre, Sky Ranch. Sky Ranch. Yeah. Ganda lang siya. Oo. Fish eye, ah. Oo. Sa langit ng gabi